Eto mga kaaksyon, kung inyong maalala, nitong 20 lamang ng Pebrero, dumulog sa ating programa ang magpinsan na si Vilma Siruma at Dennis Siruma upang manawagan sa kanilang nawawalang pinsan na si Billy Siruma. At 6 na araw matapos na ipanawagan ito, nakatanggap kami ng isang magandang balita na nakita na at nakauwi na si Billy sa kanila. Ngayon ay kasama na ni Dennis si Billy sa Cavite at makakausap natin sila ngayon. Kamusta ka na, Billy? Ayos naman po. Maaari nyo bang maikwento sa amin ano ba yung nangyari sa'yo at isang buwan ka na rin daw na nawala at hindi makontak ng inyong mga kamag-anak? Naghahanap po ako ng trabaho. Bakit mo naisipan na iwan yung cellphone mo para makontak ka ng pamilya mo? At sisira na rin po kasi yung cellphone. Naisipan mo na ba na mag-contact sa pamilya mo or dun kay Dennis para naman malaman nila kung nasan ka or anong kalagayan mo dyan? Opo, may tao po akong nilapitan para po makontak yung pinsan ko. So ano daw yung ginawa mo doon? Lakad-lakad po para po maghanap ng trabaho. Pero nakahanap ka naman, sir. Opo. Kailan mo naisip na bumalik na ng Cavite? Sa Cavite po ako nagtrabaho, sir. Sa Cavite ka rin. Opo. Sa isang buwan saan ka na nuluyan? Sa Barlita po, Oh. machine shop. So paano mo nalaman na pinaghahanap ka na pala ng pamilya mo? Nung po ako sa katrabaho ko po, naki-open po ng Facebook. Doon ko po naalaman na pinaghahanap po ako. Okay. Billy, totoo bang nagpaalam ka lang na uuwi ka ng Bicol sana? Anong nangyari? Opo, ma'am, nagpaalam po ako na uwi na po ng Bicol. So nagpaalam ka na uuwi ka ng Bicol, natuloy ka ba? Hindi po. Ang plano ko po maghanap ng trabaho po. So bakit ka ngayon bumalik ng Cavite? Kinuha po ako ng pinsan ko po. Pero alam mo bang pati yung nanay mo ay nakausap namin at labis ang pag-aalala sa'yo. Sa loob ng isang buwan ka kasing nawala at wala ka man lang contact, hindi ka nila makausap. Alam mo ba na yung nanay mo ay talagang nag-aalala sa'yo? Opo, ma'am. Nakita ko po yung sa video po. Ilang taon ka na nga? 27 po. 27 years old. Nung ikaw ay hindi makakontak sa kanila, wala silang information patungkol kung nasaan ka, may ginawa ka bang ibang paraan or gumawa ka ba ng pwede mong gawin para naman ay makapaabot ka sa kanila ng impormasyon na ikaw ay nasa mabuting kalagayan? Wala pong manuhan po ng cellphone. Pero alam mo naman yung number nila, meron kang number nila sa pamilya. May nilapitan po ako ng isang tao para po makontak po sana yung pinsan ko para po po ako dun sa trabaho na po. Sa madaling sabi nito, Billy, habang ikaw ay pinaghahanap ng iyong pamilya, ikaw ay meron namang nahanap na trabaho. Opo, ma'am. Okay, so ibig sabihin, maayos naman na nakakakain ka sa araw-araw. Opo. Okay. So ayan partner, sa katunayan, nasa kabilang linya ng ating telepono ang nanay ni Billy na si Glenda Siruma. Mahina po ang niya, ang salita niya kasi parang iiyak siya pagkausap ko. Opo. So ang pinaka-importante nito, Nanay Glenda, kung ano man yung naging emosyon mo nung mga panahon na hindi mo pa nakakausap yung anak mo. At eto ding si Billy, yung emosyon niya din, parang kinokontrol niya kasi sabi mo nga, baka umiyak. Pero ang pinaka-importante nito, Nanay, kampante na po yung kalooban po ninyo na nasa mabuting kalagayan po itong anak ninyo. Opo, ma'am. Kumbaga partner, na bunutan na ng tinik Oo. yung Ano puso po, ni Nanay, nanay. yung una niyo pong napag-usapan nung nakausap mo po itong si Billy? Sabi ko, bakit saan ka ba pumunta? Opo. Pero hindi siya makatulog, ma'am. Noong mga panahon po, Nanay Glenda, na hindi niyo po nakakausap itong si Billy, ano po yung pumasok sa isip po ninyo? Ang nasa isip ko po, negative po. Nakakako na wala na siya. Opo. Kasi hindi ko na naman kung nasaan siya. Iniisip niyo po kung napano na po yung anak ninyo. Opo. Nababanggit niyo po, Nanay, na ngayon po ay kampante na po yung isip at kalooban po ninyo dahil nakausap niyo na po itong si Billy. Opo. Nay, nakikinig po ngayon si Billy. Ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? Gusto niyo po bang umuwi na lang itong si Billy dyan po sa inyo? Ay, sinabihan ko kung gusto niya pong umuwi. Ano Sabi po? ko sa kanya, umuwi na lang. Mhm. Sabi niya, magtatrabaho daw po siya. Billy, magpakabait ka na niyan sa trabaho mo. Pag magsalita ang mga pinsan mo, huwag kang aalis dyan. Diyan ka lang. Tapos kunwari, kung uuwi na talaga ng Bicol, dumiretso na ng Bicol. Opo, umuwi na siya. Po, Nanay Glenda, ito po bang si Billy ay unang beses niya lang na ginawa po ito sa inyo na talagang todo-todo po yung pag-aalala po ninyo sa kanya? Opo, ngayon lang po. Billy, napakinggan mo itong si Nanay Glenda, yung nanay mo. Ano yung plano mo ngayon? Dahil ang gusto sana ni nanay ay umuwi ka na, kaya lang dahil gusto mong magtrabaho dyan, ang sabi ni Nanay Glenda, magpakabait ka na lang Magpakabait. daw.
So, ano yung masasabi mo? May pasensya na po kung nag-alala po kayo. Di po ako nagpakontak sa inyo kasi wala po akong gawa po ng walang cellphone. Meron ka na bang sariling pamilya, Billy? Wala pa po, ma'am. So, ikaw ay binata. So, ngayon, syempre, nag-aalala itong si Nanay Glenda dahil ikaw ay binata, wala ka namang ibang pamilya. Natural sa isang nanay ang mag-alala sa kanyang anak. Siguro na, Billy, wag mo na lang uulitin na wala kang komunikasyon or hindi ka tumatawag kay Nanay Glenda. Opo, ma'am. Pero Billy, okay naman yung nakuha mo ngayon na trabaho. Okay naman po. May kwento mo ba nung una mong trabaho meron kang nakaalitan o problema dun sa una mo kaya umalis ka? Wala naman po. Ibig sabihin, mas okay ka na dyan sa trabaho mo ngayon. Ang pinaka-importante nito, sana ito ay magsilbing leksyon Leksyon. din sa iyo dahil hindi ka nag-iisa sa buhay, meron kang nanay na nag-aalala, so importante na dapat ay open yung komunikasyon ninyo para naman syempre yung nanay mo ay hindi mag-alala sa iyo. Billy, tama? Opo, ma'am. Okay. Nanay Glenda, maraming salamat din po sa inyo, Nanay Glenda, at relax ka na, Nanay Glenda, dahil nasa mabuting kalagayan itong si Billy. Opo, ma'am.